Hello, buenos dias! Welcome to another episode of Junn and Jenny World. Hope you enjoy this video. Continue watching! Don't you dare say that I wanted everything to fall apart when it's hard to me. Hello po ulit! Nandito na tayo, gawa na yung lumpia. So, ito yung mga huling batch dahil namigay na ako before ko pa namang i-try. So, makita nyo, napakalutong po siya. Malalaki yung ginawa ko dahil malaki yung lumpia wrapper. At gusto ko rin siyang i-half ng ganito. Sa susunod, sabi ni Junn, gusto niya raw yung maliliit na isang lang subo, okay na siya. So, gumawa po siya ng suka na may bawang, na meron din chili, flakes, ganyan. Tikman po natin kung paano at kung gaano kalakas yung lutong. Lutong-luto na po yung sa loob. Lasang-lasa rin yung yung prawns sa loob. Sarap. Kain po tayo.
Until next time, thank you for watching Junn and Jenny World. Shout out sa team Chicklets, sa mga premiere marathon namin. Shout out din sa member of our channel. And thank you to all the viewers for always supporting our very small channel. Until next time, guys. Happy Lunar New Year. Ciao!